Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021. Exodus 15 verse 26. That's the first verse na I am the God that healeth thee. And I have that confidence in that verse kasi pangako ng Panginoon yun. Mamahimong dili sayon ang agian sa usa ka tawo sa healing process. Mamahimong taod-taod dugay ang proseso sa kayuhan, but remember, everybody needs to heal. Apan paunsa na angko ni John Reason ang kaayuhan nga iyang gikinahanglan. Labi na sa sitwasyon, diin ang iyang kasing-kasing puno sa kasilag, kasuko o kalagot sa mismo niining pamilya. I grew up in a family na very strict yung parents ko. Malayo ang gap namin ng mga kapatid ko. Although meron kaming mga similarities. Mostly dahil sa malayo ang gap namin, I think 10 years, 15 years from my brother and sister and yung mga siblings ko pa. Malalayo ang gap namin. So normally, medyo hindi kami konektado sa isa't isa. And there was a time na nagkaroon ako ng sama ng loob. Yung parang PGH card holder ako. This sa Philippine General Hospital, but ito ibang klaseng PGH ito, buot galit at tinanakit. Yun yung before I became a Christian, yun yung ko talaga. Because of that, I don't trust people very much because of that. So nangyari sa akin kasi parang may internal discord between my brothers and sisters. Ganun. Wala silang tiwala sa akin. It started with that. Then sumama ang loob ko until such time na nagkaroon ako ng resentment. And that caused me a lot of pain. Madali akong magalit, madali akong ma-desperate. All I want is just perfection. Para lang kumbaga to redeem myself. Sa kanunay, ang pulong sa Ginoo ang bugtong nagaayo sa tanang aspeto sa atong kinabuhi nga samaran ug nanginahanglan og kaayuhan. Ang pagkauhaw sa presensya sa Ginoo, pagkagutom sa iyang pulong ug ang personal nga pagtawag sa Dios ang turning point ni John nga dawaton ug sination ang kadaugan diha sa kaayuhan. It started with that verse, Exodus 15 verse 26, until I became a Christian. That was 2005. Yung verse na yun palaging bumabalik sa akin. God is telling me something that kailangan niya akong gamutin, I am the God that healeth thee. Because there is that deep cut sa puso ko na hindi siya gumagaling until I totally decided na tanggapin si Jesus as my personal Lord and Savior. I long to be in your presence. My soul will wait for you. Father, draw me nearer to the beauty of your holiness. Then nag-chorus ako. And I will wait for you, Almighty God. So ang nangyari noon, natapos yung song, pinaulit sa akin, kapatid, ulitin mo, sabi niya. Ulitin mo, kapatid. Gusto ng Panginoon yan, ulitin mo. Kumanta ako ulit. Inulit ko hanggang sa, alam mo yung para siyang nabuhos ko lahat. Binigay ko lahat, sabi ko, Lord, sa'yo na to lahatin. Mabigat na, hindi ko na kaya. Nasabtan usab ni John nga aron iyang hingpit maangkon ang kaayuhan na pinaagi sa pagpasaylo, kinahanglang una niining pasayloon ang iyang kaugalingon. Pinakita na naman sa akin, sa jeepney, pagtingin ko ganun sa ibaba, may nakalagay Exodus 15 verse 26, I am the God that healeth thee. Ako ang Diyos na manggagamot. Yun ang palagi kinasabi niya. Lord, ano ba? Sabi ko, nagpatawad naman na ako, ano pang kulang? Sabi niya, hindi mo pa pinapatawad ang sarili mo. Para may bumulong na naman sa akin. Then naisip ko, two-way ang forgiveness. Sabi niya, in order na fully maka-work ako sa'yo, patawarin mo yung tao. Be genuine in that forgiveness. Sabi niya, kinakausap niya ako habang nasa jeep ako. Patawarin mo ang sarili mo sa mga pangyayari.
Dinhi na nagbaton og tinuod nga pagpasaylo og kaayuhan si John. Gidala usab sa Ginoo ang iyang kinabuhi sa Davao City. Nakatrabaho og karon gihalad ang iyang kaugalingon sa pag-alagad diha sa Ginoo. Yung mga propesya sa akin, nagkatotoo lahat. Ginamit ako sa church at the same time. You know, ibang klase si Lord pagka may pinapagawa sa'yo, bibigyan ka niya ng talent. At the same time, i-unload niya lahat ng mga bagay mo sa buhay. Kasi sabi, sinunod ko yung gusto niya, you have to declare forgiveness. Oh, nagpatawad talaga ako. Tapos, In Isaiah chapter 53 verse 5, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, "But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed." Alang sa DXDC Holy Week Special 2021, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arman. Pagtuo, aliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021.